Mm. Ikaw, kung mahilig ka sa puto maya at biko, ito na yung pinaka-simple na gawin. Okay, meron tayo ditong sticky rice. Ang kailangan lang natin is 2 cups of sticky rice. So, meron tayo meron tayo ditong measuring cup. Okay, 1 cup lang siya. Pagkatapos niyan guys, ilagay natin dyan sa ganyan kasi kailangan natin siyang hugasan. 2 beses lang po yung nating hugasan siya. First time ko po itong gawin guys. And then meron din akong fina-follow kung talagang masarap pa talaga ang ganitong style. So ito siya puto maya. Pwede din maging biko. Kunin mo lang yung ginger para biko na siya, o diba? Kasi puto maya mostly talaga may ginger siya. May luya ba? So yun, 2 beses natin siyang hugasan. Ito na siya guys. And then i-transfer natin siya sa dry na lagayan. Ito, dyan natin siya ilagay. Pagkatapos niyan, kukuha tayo ng red, yung tapol na dried fish. Excuse me guys. Yun, ganito tapol, pula na or itim na sticky rice, yun siya. Galing po itong ibang bansa itong mga ganito. Filipino store ko lang po ito. Nabili, half cup lang kailangan natin dito. Kunti lang talaga pang pakulay, pero hindi natin talaga akalain na lahat naging pula. Parang nasubrahan, so kinilagay ko, binalik ko yung iba. Same procedure lang guys, ay hugasan lang natin ng 2 beses. Hugas-hugas pag may time, 'di ba? Kailangan lang siyang hugasan kasi yun ang sabi, first time ko din itong gawin, hindi ko talaga alam na kailangan natin silang hugasan. At well, actually hugasan at saka kailangan pala natin silang ibabad sa tubig ng ilang oras. So yun, tinatransfer ko na rin siya sa dry na lagayan or kahit hindi dry kasi alam naman natin na atin silang ibabad. Ito, yung pagbabad ko nito guys is mga nasa 3 oras, 4 na oras ata yun. So yun, ang puti madali lang siyang mag-soft. Pero itong itim, ang tagal-tagal niyang mag-soft. Hindi talaga matigas-tigasin talaga tong itim na to. So yun guys, tapos na, i-cover lang natin siya ng wrap. And then, pagkatapos niyan guys, after 3 to 4 hours, ay dinidrin ko na siya. Pero yung pula, hindi pa siya masyadong soft. Pero okay lang yan, okay? So next time, kailangan overnight. Maganda kapag overnight yung itim na sticky rice. So yun, dinidrin ko. Pagkatapos, minimix ko silang dalawa. Of course, pagkatapos i-drain, i-mix, of course, atin silang halo-haloin yung 2 puti at itim na sticky rice. Para, yan lang, nakikinig tayo ng maigi sa mga instruction kung meron tayong mga pinapanood. At ito na yung ating steamer. Yung steamer ko guys is nilagyan ko siya ng tawag nito, banana leaves. Buti na lang meron ako sa freezer. At saka yun, ginamit ko, nilagyan ko dyan. Of course, may tubig yan sa ilalim. Inarinse ko lang yung sticky rice mix natin. And yun, kailangan lang siyang ganan. Pagkatapos, lagyan natin siya ng luya. Yung iba guys, sobrang pino yung luya. Ako gusto kong yung luyang malaki kasi pwedeng kunin mo. Kung ayaw mo ng luya, kunin mo. At anyway, reminder sa mga takip, kailangan lang lagyan natin ng tuwalya ganito para kasi 'di ba alam natin na magtubig siya, so ayaw natin na mapunta doon sa sticky rice para doon siya, alam na natin may moisture yan. So yun, at ito na guys, ready na siya, pwede na natin siyang kunin at ibalik. Pwede natin kunin at ilagay natin doon kung yung mga empty dish ninyo. So, i-transfer natin siya. Meron lang akong sasabihin dito, guys. Meron akong pagkakamali dito. So, mamaya makikita ninyo yung pagkakamali ko. Pero, ipaliwanag ko lang. Yung coconut milk na kung ano yung hiningi, kailangan talaga niyang ilagay lahat. So no, ito na yung coconut milk. 2 can yung gamit ko, guys. 1 cup siya yung lagay doon. Kung i-measure nyo sa cup, 1 cup. At itong sugar ko is, nakalimutan ko ilagay ko doon yung kung ilan. At saka, half teaspoon of salt. So yun. Kung sa can man yung coconut milk ninyo, 2 can. So yun guys, i-mix lang guys. Ganito lang siya kasimple. I-mix lang ninyo yung coconut milk, sugar, at saka konting salt bites na yun na siya. Ngayon, it's time to put na yung mixture natin ng coconut milk, sugar, at saka salt. Ang pagkakamali ko dito, lahat pala dapat ng milk or coconut milk
ng mixture natin is dapat ilagay lahat. Ang sa akin naman, iniisip ko ay parang marami na ito, tama na ata ito. So yung mga ganon ba, marasa Bisaya pa nagbana-bana naman kung ako. Pero yun, kailangan pala talaga siyang ilagay. So kayo, kapag gumawa ka ninyo nito, ilagay ninyo lahat yung coconut mixture ninyo para hindi siya parang dry konti kapag matapos na. So yun, tapos na po ako dito guys. Hindi ko tinapon yung banana leaves sa ating steamer. So ang ginawa ko, binalik ko yun doon, yung sticky rice with coconut na siya. And then ibalik natin doon sa ating lutuan. Huwag natin kalimutan na kailangan natin ng tubig ng steamer kasi baka wala ng tubig sa una nating pagluluto ng ating dry sticky rice, di ba? So yun, huwag kalimutan, same procedure lang siya guys. Yung takip kailangang may cover, ganon. And then boom, 30 minutes later, tapos na siya, luto na siya. Depende na yan sa inyo. I-check lang ninyo yung o kung okay na ba lahat. So yun, tapos na siya guys. Tinitikman ko na. Transfer muna natin siya bago natin tikman. Pero guys, na-surprise ako. Masarap talaga siya. So nilagay ko siya sa refrigerator the next day para siyang dry. Pero pag ilagay nyo sa microwave, yun, ang sarap niya guys. Naging moist ulit. Pero masarap talaga kapag nilagay ko lahat yung coconut milk sa ating sticky rice. Sayang, pero ang sarap. Guys, pwede din itong biko. Ang gagawin nyo lang, wag ninyong lagyan ng ginger at dagdagan ninyo ng kaunting sugar, ganun. Kayo na yung bahala. Matikman naman ninyo. Pero ang sarap talaga, promise. Sana magawa din ninyo ito guys. Maging business din niyo ito. Sobrang simple. Pwede na ito gawing business, di ba? Meron tayong agenda. Magluluto po tayo ng tutut refrigerator. Joke lang. Ay, naku. Ay, meron pang carrots. Tignan nyo man, guys. Ang dami ko. Akala ko wala kang carrots. Tignan nyo, ang dami. Ang dami. Kasi binili po ito ni Tammy, ang carrots na ito. Alam nyo bakit binili niya ito? Dahil po sa bunny rabbits. Kasi ang daming bunny rabbits sa likod ng bahay. So, kaya binili niya ito. Buti na lang hindi niya binigay lahat. Kung binigay niya ito lahat, wala na akong magagamit sa ating lumpia. And then, ito yung binigay ng kapitbahay sa amin. Look. Ito yung binigay nila. And, alam nyo guys, nilagay ito ni Tammy doon sa pinakataas ng aming... Pakita ko sa inyo ha. Tika muna. Yes, pang dito lang yung height ko. Nilagay niya sa pinakataas. Hindi ko maabot-abot. Sabi ko, bakit nilagay mo doon? Hindi ko maabot. Ilagay mo sa baba para makuha-kuha ko. Dolo ko. Ito yung laman. Look, kahit anik-anik. So, masarap po ito talaga. Okay na, tama na chika. So, ngayon maglilinis na tayo ng carrots para sa ating lumpia. Ang ginawa ko dito guys is ground pork lang, hindi beef pork, and also carrots. Buti na lang meron tayong ganito, no, para madali yung trabaho kasi kapag walang ganito, o di ba, matagal yung trabaho. At saka sobrang nito, ang saya. Nakakapagod sa kamay, di ba? Natakot ako dito baka masugatan yung kamay ko kasi paminsan talaga inano ko talaga halos lahat, o di ba? Sobrang gandang tignan, sobrang orange. But anyway, so yon, carrots, onion, yun yung natin ipares, of course onion, no? Masarap yung onion. Pagkatapos ko silang nakat guys, andito na naman tayo sa ating ground pork. Ang ginawa lang natin is minix natin yung onion, carrots, and then soy. Naglagay tayo ng soy, garlic powder, ano pa ba? Oh, yun, onion. Akala ko nandiyan na. And then guys, alam nyo nung nilagyan ko siya ng oyster sauce. And then asin, paminta. At ano pa ba yun? Okay, nagkuha lang ako ng gloves para i-mix. Para ma-mix ng maayos talaga. At saka, hindi tayo maano sa kamay natin. But anyway, so yun lang. Mix lang tayo ng mix hanggang tapos na atin ng iro-roll. Ang ginawa ko guys, paminsan talaga i-cut ko itong spring roll na wrapper. Okay, yung wrapper niya, paminsan ikakat ko siya para marami. So, ang ginawa ko dito is parang hinabaan ko yung ating lumpia para, para hindi na tayo mag-cut-cut pa. So, isang wrapper lang and then haba-haba yung lagay natin. Yun. Iprito na natin guys. Meron akong deep fryer. Hindi ko siya ginagamit kasi kalas kung sa Bisaya pa kalas og oil. At habang nagluluto po tayo, asikasuhin lang natin yung ating mga hugasan. Kasi guys, ang daming hugasan. Ayaw ko makita si Mr. maghuhugas. Kasi maano ako na ako yung gumagawa. Din siya naman yung maghuhugas o tagasunod. Yun guys, i-ano ko lang siya. I-flip-flip. Flip-flip. Since siya, ang sarap yan guys. Promise. Iwan ko, hindi ako talaga mahilig magluto-luto paminsan ng
lumpia. Kasi parang pang ano siya ba, parang ang daming ganap. Pero guys, na-try ko na po yung seafood na lumpia. Ang sarap. Promise po guys, yung seafood lumpia, seafood with mix, ano siya, sprout. Ang sarap, promise. I-try nyo guys. Mostly, ano lang yung nilagay ko, anong tawag nun? Shrimp at saka sprout. So, yun. And then, itry ninyo yun. Sobrang sarap, promise. But anyway, ito na siya guys. Malapit na tayong matapos dito. Ang saya kasi nagustuhan din ni Mr. at pinakain ko sa kanya. You know, gustong-gusto niya itong yung mga ganitong style. Ito na po siya. Luto na po sila lahat. Konti na lang yun. May natira pa dun sa ating oil. So, kain po tayo. Hi guys! Kain na tayo ng ating lumpia at saka soka na taba. Yun, let's see. Tinatry ko siya kanina, masarap naman. Do you like it? You tried it before? Tasty. It's tasty? Sarap. Approve ni Tami. Tami's approve. Roxy is not approved. Sarap ko. Kahit walang sauce, masarap. Kahit walang sauce, masarap siya guys. What do you want it? Tapos. Ilagay natin siya dyan. So, nagustuhan ni Mr. yung ating lutong lumpia. Masarap man talaga siya, guys. Masarap siya. It's not overwhelming taste, right? It's not like sometimes I remember na naging salty siya because hindi natin makontrol. Pero this time is perfect. Hello, guys. So, andito naman. Balik tayo, guys. Gabi na tayo nakapag-vlog. Gabi na. So, look, yung asawa ko, nag-prepare lang siya ng dinner niya. Gumawa ako ng salad. Just doing this to marinate a little bit. Yeah, it's nice to be marinated, right? A little bit. Mamaya na kami kakain kasi yung salad daw, tawag nun, sit aside pagkatapos i-season para masarap. Marami pa tayo ng, lumpia. We still have lumpia. Do you like my lumpia, love, no? Yeah. He likes my lumpia. And then, salad. Alam nyo bakit kakain ako ng salad, guys? Para para malagyan ng sagbot. Para malagyan ng gulay itong tiyan natin, di ba? So, I don't know. There's a lot of seasoning in it. I don't want it. But anyway guys, salamat guys sa panunood ng ating gawa ng lumpia. Masarap po talaga yung lumpia. Thank you guys. Bye bye guys. See you next time. Thank you for watching.